dakol na loko ano. Pero nakakaano ang ano ni Alanganin ako mag-wedding diyo eh. Kang mag-white look po si. Mga army ng mabitbit ang maano po na sa inay, mahiling na siya.
Erol. Si Garchi. Ayaw na ginigo sa mga pulisan. Hindi na, army ko na. Mas kasahiro, mas kasahiro. Ayan, marusok na yun sa Sabi ko, balik sa gate. Magbalik ka sa gate, mabalik ka si Faye. Magbalik ka sa gate. Magbalik ka sa gate, mabalik ka si Faye. Dyan ka sa may right, yung building. Sa may abansunan na building. Dahil pag laog mo, malaog ka, sa right, malaog ka, sa right. ano na, sinadyang sinadyang. Nalala ko yung mga kasabay. Ay, mga nalalapit kasabay ko na ikaw, may nagsasaro-saro. Mga naman niya. Nakakuha na yan. Sakay ka pa kulay. Sakay lumbugan. Kaskas mo ba? Kaskas. Di sa mamaya pag-aralin na pwede ba? Malapit na ba? Nakataas tayo. Ay, sorry. May pakitan na lang ko. Sa fifth floor na lang kita ko. Diyan na. Ngunit na ko lang po si Kit. Diyan eh. Kinabahan nga ni kutabakan. Dumugan ka dyan, tapos umabong ka dakol. Iyo nga